こんばんは、こんにちは、皆さん。今日は日本語を話しませんです。自分の言葉使います。gagawa po ako ng oしるこ。Unahin ko pong lulutuin ng azuki or monggo sa tawag sa Pilipinas. Ito, luto na siya. Tan yung dilata po. Iinitin ko lang siya. Lagyan ko lang ng tubig. Lagyan na natin ng takip. So, after 5 minutes, titignan na po natin kung kumukulo na. Kumukulo na siya. Wait, okay na siya, guys. So, ang gagawin po natin ay ilalagay lang po siya sa oven. Ito. Parang ihawin o sa Bisaya, sugba. Okay. Yan guys, na lumulubo na siya. Paluto na. Ito po yung magiging lagayan ko. Ulit lang siya. Lagyan na po natin yung ginawa nating monggo.